A blessed Sunday to everyone. At ngayon po ay napakaganda po ng ating pag-uusapan. Ito po ay isang topic na kung saan ito po ay napapanahon. At ang mensahe po ngayon ay magpapakita sa atin o oh, tutugon sa isang katanungan, napakaimportanteng katanungan. Paano po natin malalaman na tayo ay tunay na ligtas? Amen po ba? So, diyan lang po kayo at kung uh, nawa'y andalangin ko nakasama niyo po ang inyong mga mahal sa buhay. And if you are watching, please like and share. Okay, ito pong ating online service. Nang sa ganun po, maibahagi uh, may po natin ang salita ng Diyos at marami po ang maliwanagan. At nasa ganun, sila po ay magkaroon ng tamang desisyon sa kanilang buhay. So bago po tayo magkumpisa, tayo po muna ay manlangin. Hingin po natin ang gabay ng ating Panginoong Yeso Kristo. Panginoon, maraming maraming salamat for allowing us to hear your word or this important message. Alam ko po Panginoon na ito rin ang desire ng iyong puso na ang bawat isa o ang bawat tao ay tunay na maliwanagan lalo na po patungkol sa iyong salita na meron lamang isang tunay na daan. Hallelujah patung papunta sa tunay na buhay. Lord, andalangin ko na ang salita mo ay hindi lamang magdagdag sa, sa amin ng kaalaman kundi Lord ay ito kundi ito po ay magbigay ng kalakasan at uh, imbayong inspirasyon, Panginoon, sa bawat at sa amin na uh, the more, Lord, na kilalanin ka namin at the more, Lord, na kami ay mag-alay ng buhay para sa iyo. Salamat po, Ama. Lord, sangkapan niyo po ng kapangyarihan na inyong lingkod sa mga sandaling ito at sa iyo lang po ako umaasa. Let your voice be heard, O God, this morning. We thank you, Lord, and we praise you. In Jesus' name we pray. Amen at amen. So sabi ko po sa inyo kanina, napaka-importante po. Ito po ay pang na bahagi ng ating series ng Love the Word and Not the World. So uh, tatapusin po natin ito hanggang ikasampung bahagi. Amen po ba? Tama-tama po. Bago po tayo magsimula sa ating church, sa ating on-site uh, gathering, uh, tatapusin po natin ang series na ito at pagdating po ng November, may panibago po tayong series na pag-aaralan. So ngayon po ang ating pamagat ay Get Saved, or get lost. Kung kayo po ay nakita po o nakisabay po kayo sa online worship last Sunday, ang title po natin sa part 8 is uh, The Significant Choice. Alam niyo po sa ating buhay, lagi po tayong ginaga may ginagawang pagpipili. Amen po ba? Sa, sa ating buhay, mula sa simpleng pagpipili. Pagpipili sa damit, sa kakainin, o sa maraming bagay. Amen po ba? Pero meron din naman po mga major decisions na tayo po'y ginagawa. Okay, at kailangan na gawin sa ating buhay. Ano po yung mga major decisions na ginagawa natin? Unang-una -una po ay, ay yung pagpili ng mapapangasawa. That's a major decision. Why? Because marriage is a lifetime commitment. Kaya naalala ko po yung isang kwento ng mag-asawa. They are celebrating 20 years of marriage. Ang sabi nung lalaki sa kanyang asawa, sabi niya, naalala mo ba 20 years ago? Di ba, mahuli ng tatay mo na hinalikan kita? Ang sabi ng tatay mo, tinutukan niya ako ng baril at ang sabi niya, o ano, pakakasalan mo ba ang asawa ko o makukulong, um, pakakasalan mo ba ang anak ko o makukulong ka ng 20 years? Tapos sabi niya sa asawa niya, sayang no, sana ngayon laya na ako. Okay, so kaya po major decision ang ah, pag-aasawa. So be careful. Okay, when when you, when you decide, when you decide especially pagdating po sa pag-aasawa, paghahanap ng kapartner sa buhay. At ang pangalawa po, ang major decision, siyempre po yung lahat ng mga patungkol sa Diyos. Amen. Yung decision po natin kung tayo mananalangin, yes, that's a major decision. Why? Alam po natin na ah, napaka-importante ng pananalangin. Why? Ito po yung magpapakilos sa kamay ng ating Panginoon. Iman po ba ang pagbabasa ng Bible, pakikinig at katulad ngayon, you uh, ako po nagpapasalamat sa mga sa Panginoon ngayon, sa mga tao, sa mga kapatid na ngayon ay nakatutok that because you made the right decision, ang makinig at sumamba sa ating Panginoon. Why? Because if we seek God first in our lives, ano man ang ating kailangan, ibibigay sa atin ng ating Panginoon. That's the secret of a blessed life. Unahin natin ang ating Panginoon. So that's a major de decision na ginawa natin sa araw na ito. Amen. So eh, napakaganda po ng ating pag-uusapan sa, sa sa umagang ito. Kaya nga that even the Bible sabi rin ng Panginoon. Okay, pag-aaralan po natin sa Jeremiah 21 verse 8. Ang sabi ng Panginoon, "Tell all the people." Okay? Sa pinasasabi niya sa kay propeta Jeremiah, "This is what the Lord says, take your choice of life or death." So this decision is very crucial for us. Why? Kasi nakasalalay dito ay ang ating kaligtasan o ang pagkakaroon ng buhay na wala hanggan. Ang sabi ng Panginoon, kailangan mamili ang mga tao. Ano pipiliin nyo? Buhay o kamatayan? Okay, pero kahit sabihin mo na sinabi ng Panginoon na kailangan kayong mamili, but I want you to understand na gusto kong maintindihan ninyo ang mga bagay na ito. Anong gusto ipaintindi sa atin ng Panginoon? Uh, sabi doon sa John 3.17, If God, uh, sabi doon, God sent His Son into the world, not to judge the world, but to save the world through Him. Kailangan na maintindihan natin na kaya nga ang Panginoon, ang Diyos Ama, ipinadala ang kanyang ang kanyang ang kanyang anak na si Jesus upang tayo kung sino yung mga naghahanap ng tunay na buhay ay makakasumpong at kanino natin masusumpungan yan? Walang iba kundi sa ating Panginoong Yeso Kristo. Amen po ba? So, ang tanong, okay, so itong sinasabi ko kayo sa inyo, para natin tunay na malalaman na tayo nga po ay ligtas? Okay, at kung talagang ang Diyos o si Jesus ay sumasaanin sa sumasa atin kasi once na po ay tumanggap sa Panginoon, mananahan po sa atin ang Espiritu ng Diyos. So paano po natin malalaman yon? So meron pong isang uh, uh, may sinabi po si Apostol Pablo sa 2 Corinthians 13.5. Sabi doon, kailangan ma-examine natin kung totoo yung ating pananampalataya dahil tayo po inaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Amen po ba? Ang sabi doon sa 2 Corinthians 13 verse 5, Examine yourselves to see if your faith is genuine or totoo test yourselves. Okay, so really know, surely you know that Jesus Christ is among you. If not, you have failed the test of genuine faith. Na kailangan siguraduhin natin na kasama natin ang Panginoon. Alam niyo po mga kapatid, ito po ang dapat natin maintindihan. Uh, it, sa ibang tao, akala nila yung pagtanggap sa Panginoon, yes, you, uh, you accepted the Lord, prayer of repentance and acceptance. Akala nila doon nagtatapos yung kaligtasan. Kapag tinanggap na natin ang Panginoon, ah, okay na. Pero hindi po, hindi po iyon. Ah, kaya naalala ko po yung sa Exodus, di po ba? Na nung pinalaya na ng Panginoon ng mga Israelita buhat sa Egypto sa pamagitan ni Moses, you know, it is one thing that you are delivered or you are freed, okay, from sins. Pero isang bagay din, it is one thing and it's also one thing to enjoy that freedom. So, ibang klase, iba, magkaiba po yun. Kaya marami mga yes, they accepted the Lord, pero titingnan natin ang kanilang buhay, parang wala si Jesus sa kanilang buhay. Amen po ba? Lalo na po pagdating sa mga pagsubok. At tulad ngayon, man, ang nangyayari pong krisis o may pandemic, na minsan, imbis na lumapit sa Diyos, lalong yung iba, lumayo sa Diyos. Amen po ba? Nakakalungkot po, pero ito ang katotohanan. So ngayon po, maganda ang ating pag-usapan. So paano po natin matetest sa na tayo po talaga ay ligtas at nasa atin ang ating Panginoong Heso Kristo. Amen po ba? Kung talagang kinikilala natin siya, na siya ang pinagmumulan ng tunay na buhay. Okay? At tayo ay tunay na may pananampalataya sa Kanya. So, we have to make a choice. This is a crucial decision that we will make in our lives. Amen po ba? So, paano natin malalaman na talagang ikaw ay sumusunod sa ating Panginoon? Okay? At talagang may tamang relasyon sa ating Panginoon. Dahil po, ang tunay na may pagkakilala sa Panginoon, sa bawat desisyon na Kanyang gagawin, ito po ay nakaba nakabase hindi sa opinion ng tao, hindi sa sinasabi ng tao, hindi sa anumang bagay, okay? Kundi sa sinasabi ng ating Panginoon. Kaya napaka-importante na alam natin at pinag-aaralan natin ang salita ng Diyos. Amen? And if you believe and truly know or, or have a good relationship or a close relationship with Jesus, ano po ang gagawin natin? Sabi doon, you are following Jesus' direction. Kung to toong gusto mo ng buhay, ano po sina sabi ng buhay doon, yung buhay na walang hanggan. So, ano po yung direction ng Diyos? So, you are following Jesus direction. At ano po yung Jesus direction? Ito po 'yun, pagpasok sa narrow gate. This is Jesus direction. Ah, medyo ano sabi, oo nga, bakit nga narrow gate? Okay. So, pag-aralan po natin 'yan. Sabi po sa Matthew 7:13. Enter through the narrow gate, for the gate is wide and the way is broad that leads to destruction. And there are many who enter through it. Okay so verse 14 for the gate is small and the way is narrow that leads to life and there are few who find it. So kokonti lang ang nakakasumpo nito. Ngayon, uh, napaka-importante po ng topic natin o mensahe sa araw na ito. Bakit po? Dahil po maraming tao ang naniniwala. Ang uh, minsan po may nabasa po ako na hindi natin malalaman ang kaligtasan malalaman lang natin 'to pag namatay na tayo. Okay? So marami pong lumalabas na katuroan ngayon. Uh, yung iba, akala nila, pagkatapos ng kamatayan, this will be the end of everything in their lives. Kaya nga yung iba, pilit na sila mismo ang tumatapos sa kanilang buhay. Kasi ang isip nila at ang kanilang paniniwala, matatapos ang paghihirap mo pag nawala ka na dito sa mundo o namatay ka na. And then you will totally disappear. Okay? So yung iba naman, hindi naniniwala na may heaven or hell. Okay? So ang paniniwala nila, yung ito, ito na yung mundo. Yung, ito bang kahirapan na ito? Hindi pa ba ito impyerno? Amen. So, ganun. So, so yun ang nila. Pero ngayon po, maganda yung ating uh, main, maintindihan po natin lubos na ano po ba, bakit inutos ng Panginoon na pumasok tayo sa narrow gate? At bakit kailangan ngayon habang tayo ay buhay, kailangan ngayon tayo magdesisyon? At hindi kung kailan, tayo patay na. So, makinig po kayong mabuti. Amen po ba? So, yung paniniwala po yun ng mga tao about death. Okay? So, there's no life after death. So, pag, pag namatay ka na, tapos na lahat yon Pati paghihirap mo, tapos na. Hindi po yon Ito po, ang sabi, pag-usapan po muna natin. So, ibig sabihin doon, you have the choice between life and death or destruction. Okay, so eternal destruction actually nakalagay doon. So pag-usapan po muna natin yung destruction. So kailangan natin bakit kailangan inutos ng Panginoon na pumasok tayo doon sa narrow gate na iyon. Okay? So si Jesus mismo na nakaranas ng kamatayan at muling pagkabuhay. Ano ang paliwanag niya about destruction? Ang sabi niyo sa 2 Thessalonians 1 verse 9, This will pay the penalty of eternal destruction. Okay, ito sinasabi ko. Away from the presence of the Lord and from the glory of His power. So yung eternal destruction na tinutukoy, ito po ay pagkawalay sa presensya ng Diyos at sa kapangyarihan o glorya ng Diyos alam niyo po yung presence ni Lord at yung glory ni Lord, matatagpuan natin yan doon sa kalingitan sa kinaroroonan ng ating Panginoon. Kung hindi ka, wala, kung wala ka doon sa lugar na yon, nasaan ka? Amen po ba? So nasaan ka? So, iisipin, ito yung po yung sinasabi na na eternal destruction. at para lubos na maunawaan natin to, nakakatuwa po, may isang kwento na binahagi ang ating Panginoon para lalo natin maintindihan kung ano yung eternal destructions na tinutukoy niya. Okay, alam niyo po ba yung kwento sa Lucas 16, okay, tungkol sa mayamang, mayamang tao at si Lazarus. Ang sabi doon sa, sa chapter 16 and verse 22, simulan po natin. Actually, sa verse 19 po yun. Okay, nagsimula yung kwento na iyon. So, isang mayaman na nagdaramit ng marar, ma, magagarbong damit araw-araw at ganas sa pagkain sa araw-araw, samantalang si Lazaro ay isang mahirap, hindi bukod sa mahirap, marami pang sugat at lagi siya nado sa sa pintuan o nasa gate ng mayaman na ito dahil umaasa siya na kahit yung mumu, yung okay, yung mga tira-tirang pagkain ay matapunan siya, nasa ganoon ay may makain siya. Okay, so ganun po ang istorya no. Ngayon, punta na po tayo sa verse 22. Daang na nangyari, itong mayaman at ang si Lazaro ay namatay. So, sabi dito, so ito po ay kailangan natin maunawaan. Bakit po? Ito po ang katotohanan ng buhay. Mayaman o mahirap, mamamatay. Ano lang po ang kaibahan? Pag ikaw, namatay ka, uh, pag ikaw ay nagkasakit ng maluba at ikaw ay mayaman, iyon nga lang po, bago ka mamatay, madadala ka muna sa hospital kasi may pambayad ka. Pero yung may hirap, wala na, diretso na, patay na. Kasi nga, walang pambayad sa hospital. Amen po ba? Amen po ba? Pero ang ending, Mayaman o mahirap, lahat mamamatay. So ano nangyari nung sila namatay? Punta na po tayo sa verse 22 ng chapter 16. Finally, the poor man died and was carried by the angels to sit beside Abraham at the heavenly banquet. The rich man also died and was buried. So namatay, namatay sila, si Lazaro, napunta sa piling ni Abraham sa lugar ng ating Panginoon. Okay, why the rich man? Okay, so siya po ay namatay kaya lang ang pinuntahan niya sabi sa verse 23, and he went to the place of the dead. Sa ibang translation po, ito po ay ang um, inaksulat po doon na Hades. So that's the place of the dead. There in torment, sobrang paghihirap, torment. He saw Abraham in the far distance with Lazarus at his side. So nakita niya, tumingala siya at nakita niya si Lazarus sa piling ni Abraham. So nakiusap siya. Okay, so tingnan natin na tumingala siya. Okay, uh, Take note of that. Tumingala siya. Ang sabi sa verse 24, the rich man shouted. So siya ay sumigaw at nakiusap. taga uh, tagalugin Tagalogin po natin. Amang Abraham, uh, maawa po kayo sa akin. Na pwede po ba nasabihan niyo si Lazaro na pumunta dito? At uh, yun po kanyang dulo ng daliri ay ilagay niya sa aking, uh, sa aking tang, sabi niya, o sa aking labi. Na madampian man lang ng tubig dahil sobrang, pa, sobra po ang aking paghihirap sa apoy na ito. Okay, alam niyo po nung binabasa ko po ito, um, nakaramdam po ako ng konting takot. Takot para sa aking mga mahal sa buhay dahil hindi ko po makakayan tignan na kung dumating po ang panahon na ikaw ay nasa langit at makita mo yung mga mahal mo sa buhay, mga kaibigan mo, o kung sino man na mahalaga sa buhay mo, ay nasa ganyan ang klaseng paghihirap. So, nakita po natin yung distraction na tinutukoy po sa Biblia. At nawa po maintindihan po natin mabuti ito. Amen po ba? So, sobrang paghihirap kasi sabi doon, dampian lang yung kanyang labi. So, mantakin nyo yung sobrang init noon. Kasi po tayo, po tayo nakaramdam ng uhaw. Gusto natin isang pichel, pero sa kanya, dampi lang. Okay na. Sob na siya. So, ganun po kahirap yon Amen po ba? So, ang sabi doon, sinabi ng ni Abraham, ano ang tugo sa kanya ni, ni Amang Abraham? Sa verse 26, tatalo na po tayo. Sabi niya, hindi maaari yung sinasabi mo. Hindi ko pwedeng papuntahin dyan si Lazarus. Bakit? Sabi doon sa verse 26, and besides, there is a great Chasm. Ang isabihin noon, may bangin separating us. No one can cross over to you from here and no one can cross over to us from there. So kanina po sinabi ko, tumingala. Pag-aralan uh, pag niyo po, pa, kailangan pa pagbangin pagbangin, Siyempre, pag may bangin po sa gitna, dapat parallel yan. Dapat pantay lang kayo, pero hindi eh. Nasa taas, kasi timoy nga lang. Isabihin, nasa taas si Abraham at si Lazaro samantalang nasa ilalim o nasa baba yung lalaking may, uh, mayaman. So, anong ibig, ano pinahihwating po nito? Na kaya nga ang sabi ng Panginoon, you have to decide. You have to make a choice while you are still living. Habang buhay ka pa, desisyonan mo na kung gusto mo talaga ang buhay na hinahanap mo, buhay na walang hanggan kasama sa piling ng ating Panginoon. Magdesisyon ka na. Dahil ayaw, ayaw ng Diyos na ganito ang ating makahinatnan, yung kapahamakan, na magmamakaawa tayo. Sabi ni Abraham, There's no way. May bangin sa ating pagitan. Nasa baba ka at hindi na pwede. Kung sino nandyan, hindi na pwede pumunta dito. At kung nandito, hindi na pwede pumaroon dyan. So, ang dami pong sinisira na kaisipan. O, o misan, ang mga tao ay eh, nabubulagan. Ang sabi doon na, pa ikaw naman namatay, kaya yung iba, ayaw talagang seryosohin ang mga bagay na ito. Kasi, merong maling, maling katuruan na nasa agap tayo, natutunan, po ba na pag tayo naman na tayo, mayroon muna tayong pupuntahan. Na pag November 1, o araw na undas, pag ipinalahan ka ng mamam sa buhay, unti-unti natataas ka. Ay, walang mali po iyon. Kasi ito po, basihan po natin, ay ang Bible. Amen po ba? This is our, the manual of our life. So, sabi doon Ama, Ama Abraham, hindi na pwede. Wala nang lipatan. Kaya habang buhay ka pa, magdesisyon ka na, kapatid. At sino po yung pupunta sa lugar na iyon na kinaroroonan ng mayaman na lalaki? Ang sabi doon sa Revelations 21.8, sino-sino po ang pupunta doon? Sabi doon, but for the cowardly, mga duwag, okay, and unbelieving. Ah, okay, bakit duwag? Okay, siya ang unang nasa listahan. Alam niyo po ba, dahil sa kaduwagan, maraming tao napapahamak, duwag na magsabi ng katotohanan, yung iba, katulad sa ating mundo, pag hindi ka nagsabi ng katotohanan sa korte, marami nagkasuffer, marami napapahamak, marami nang kulong, na buong pamilya na apektuhan dahil hindi naging matapang sa pagkasabi ng katotohanan. At tayo, maraming kristyano, ang duwag mag-share. At alam niyo po ba, dahil sa kaduwagan na yan, maaring maraming mapunta doon sa kapahamakan. Kaya ang unang nasa listahan, mga duwag. Amen po ba? Okay, pangalawa, unbelieving. Walang paniniwala. Walang pananampalataya. Okay? Abominad, abominable, ito po yung mga kasuklam-suklam na bagay na ginagawa. Okay, katulad yung uh, pagpatay sa sariling pamilya, sa anak, sa asawa, yan po, kaya paggagahasa sa sariling pamilya, sa sa anak, ayan uh, po yung mga kasuklam-suklam sa harapan ng Panginoon. Murderers! Okay, mga mamamatay tao. Ngayon po, uh, under the grace, okay, tayo po nasa uh, sa ilalim ng biyaya, yung pagsinabi pong murder, hindi lang po yung pagpatay. Ibig sabihin noon, pag minaliit mo lang yung kapwa mo, consider na po yon na ikaw ay mamamatay tao. Iparang parang iniisip mo na parang buhay pa siya, parang wala na siya sa paningin mo kasi binabaliwala mo siya, hindi mo siya pinapahalagahan. Remember, our Lord Jesus Christ, hindi siya namimili ng sino man tao. Lahat tayo mahalaga sa ating Panginoon. Kaya sino tayo para hindi natin pahalagahan? yung ibang tao. Amen po ba? So that is considered murderers, immoral persons. Nagkukumit ng adultery, okay? May asawa sa may asak, may asawa ka na, stick with your wife or with your husband. Huwag ka nang pumili ng iba. Okay, dinisisyonan mo na yan. Kaya tulad ng kunento ko kanina. Okay, so yung mga uh, nagsasama, na wala pang basbas ng Panginoon o ng pastor, immoral persons din po yan sa harapan ng ating Panginoon. Mga sorcerers, mga mangkukulam. Okay, So, tingnan niyo po katabi ninyo. Oh, oh, di po ba? Hindi naman. Wala naman. Okay. <laughs> okay. Idolaters. Yung mga sumasamba sa Diyos Diyosan. Okay. O, sabihin natin na hindi natin ginagawa to. Hindi ka immoral na tao. Okay. Na meron ka pala ng palataya. Hindi ka pumapatay. Pero tinanman niyo ninyo kung sino yung nasa huling listahan. And all liars. Mga sinungaling. Aminin natin. Lahat po tayo nagagawa ta natin yan. Lahat po tayo actually nakadestino sa kapahamakan. Amen po ba? So sabi doon, their part will be in the lake that burns with fire and brimstone. So ang kanilang destinasyon ay sa dagat-dagatang apoy at asupre na kinukonsidera na pangalawang kamatayan. So that is the destruction. That's why Jesus commanded us, enter the narrow gate. Ngayon pa lang, kumawa ka na ng desisyon. O kung hindi, Iyan ang kahinatnan mo. Iyan ang mapupuntahan natin. Iyan ang mapupuntahan ng mga tao na hindi sumunod o naniwala sa ating Panginoong Heso Kristo. Pero, kung ikaw naman, Okay? So, yun naman, yun naman talaga nagdesisyon. Na, Sige, okay. I will enter the narrow gate. Ano naman ang kahinatnan? Yes, it is narrow. Uh, bakit narrow? Medyo masikip. Sa iba, ayaw lagi na masikip. Lalo na po sa ating panahon. All we want is comfortable life. Kaya nga, pag kinukwento mo ito, lalo na po sa mga kabataan, hindi naman totoo yan. O, huwag kang magalala. Malalaman mo yan, tuhanan, pag namatay ka. Okay? Malalaman mo rin yan. Okay. So, sabi na sa Revelation 21.4, sa mga nagdesisyon, na mag-follow sa Jesus' direction. Ang sabi doon, ito ang kinatnanan. Yes, e-enter ka, papasok ka sa isang lugar na medyo masikip, hindi ka komportable, pero tingnan mo naman ang kahantungan. Ang sabi sa Revelations 21 verse 4, And he will wipe away every tear from their eyes. Kung dito sa mundo na buhay ka, na puro ka na umiiyak ka, dahil Lord, you are crying because Lord, gusto ko maakay ang aking, mga, ang aking asawa. Na every night you are crying na Lord, sana magbago na. Lord, marami na nga api sa akin. If you're crying, alam niyo po, padating sa, sa buhay na wala hanggan. Sabi doon, doon sa kinaroroonan ng Diyos, lahat na nagpasakit sa puso mo, lahat na nagpaluha sa iyo, iwa -wipe lahat ni Lord yan sa, puso, sa, bu sa buhay mo. Amen? And there will be no longer any death. Wala nang kamatayan doon. There will be no longer any mourning. Wala nang kapighatian. Wala nang pagluha. Wala nang sakit. Okay, so the first thing sa pass away, kaya po minsan mga tao sabi nila, uh, pag may isang tao na matay, you will be rest in peace. Alam niyo po yung pong salitang rest in peace, ito po ay nakaayo lamang sa mga tao na nagdesisyon na habang lay ng buhay ay sumunod sa direksyon ng Diyos o pumasok. And third, the narrow gate. Yung pwede po sabihin sa kanila, rest in peace. Talagang totoong kapayapaan. Pero sa hindi nagdesisyon at hindi sumunod at kumilala at nanampalatay sa Panginoon, yung po yung kahang tanungan niya katulad dun sa mayamang tao. Amen po ba sa Lucas 16. Okay, so ang sabi dun sa Matthew 7.13, enter through the narrow gate. So anong ibig sabihin na pagpumasok ka sa narrow gate? Okay, so pag sinabi narrow gate, it is, uh, it is narrow. Why? Because it is restrictive and it is exclusive. So pagdating po sa ating pagdidesisyon patungko sa ating kaligtasan, we should not Follow the crowd. Pag narrow gate po, hindi po yung pangmaramihan. So, ibig sabihin nun, ang ating kaligtasan hindi de depende sa denominasyon na ating, o sa church na ating kinabibilangan. Kasi pagharap po natin sa Panginoon, it is individual na haharap ka sa Panginoon. So, ang ating kaligtasan, we have to work for our salvation individually. Hindi dahil lang yan sa pamilya mo. Ah, ang pamilya namin ay lahat kristyano. O ang akin nanay at tatay ay pastor. Hindi po yan, pangmaramihan. So, don't follow the crowds when it comes to your salvation. So, individual po yan. So, anong ibig sabihin when you enter the narrow gate? Ang ibig sabihin po, ang ibig sabihin ba nun? Okay, susundin ko lahat ng utos ng ating Panginoon at gagawin ko. Maniwala po kayo. Ano po ang pang-anim na utos? Tinan nyo, hindi nyo po alam. <laughs> okay, nakikita ko po kayo, mukha nyo, ano nga ba? Okay. <laughs> uh, parang nakikiniginita ko po, ano nga ba? Hindi nga natin kabisado yung sampung utos ng Diyos eh magawa pa natin. Pero that is the truth. That is the reality. That is the reality. Hindi po natin kayang sundin ang lahat ng uh, utos ng Diyos. Pa kaya nga uh, alam mo ito sabi doon ito ang katotohanan sabi ni Santiago sa, sa Santiago 2 verse 10. For the person who keeps all the laws except one is guilty as a person who has broken all of God's laws. Ang sabi po ni Santiago Okay, ikikip mo yung iba, pero pag ikaw ay nagkulang o nagkamali lang sa isa na hindi mo nasunod, nag-fail ka na sa lahat. So, masyado bang mahigpit ang Panginoon? Okay, pagdating po ba sa pagdating sa kautusan? So, sabi niya, kaya nga iba, alam niyo po, nung magsimula at the beginning of the ministry of Jesus, actually, thousands of disciples na gusto sumunod sa kanya, maging follower niya. Pero, nung pinalaunan, after his death, nung maintindihan nila, nagkaroon agad sila ng quick decision. Ang hirap pa lang sumunod sa Panginoon. Kasi you have to make uh, yung difficult choices and difficult things para makasunod ka sa kalooban ng Diyos. So, unti-unti, nabawasan po yung thousands na yun, okay, ng mga disipulo o followers ng ating Panginoon. So, ganun na ganun din sa atin. Okay, so, nung tinanggap ang Panginoon, may tinanong, ah, hirap pala maging Kristiyano. So, yung iba, umalis na, tumalikod, at bumalik sa dati. Okay, i iyon po yung nakakalungkot. Akala po kasi nila na pag sinabi na sumunod ka sa Panginoon, it's just walking in the park. Okay, you have a comfortable life. Uh, pinagpaalam buhay. Yes, it is the promise of God. Pero kailangan pero tayong sakripisyo na gagawin. Amen po ba? Kaya nga, nung sinabi nung, uh, nung, sinabi nung mayaman, okay, babalik po sa Lucas 16, nung sinabi na, oh, hindi pa pwede na pumunta dyan si Lazaro para dampian ng yung labi ng tubig. So, Nag-request ulit yung mayaman, at pwede po ba na pabalikin nyo na lang si Lazaro kasi may glimba pa po ang kapatid. Para masabihan naman po niya, para hindi pa rin po sila mapunta dito sa aking kinalalagyan. Uh, this is the truth. Hindi po ang buhay ang nananalangin sa patay. Ang katotohanan po, ang mga patay, yung mga namatay na, na hindi naniwala sa Diyos, sila po ngayon ang nananalangin para sa mga buhay, na kanilang mga mahal sa buhay na huwag nilang maranasan yung kanilang kinahantungan ngayon. Pero ang sagot ni Amang Abraham, sabi doon, but Abraham said, sabi doon sa verse 31 ng chapter 16 ng Luke, if they won't listen to Moses and the prophets, they won't be persuaded even if someone rises from the dead. Sabi ko, hindi nila pakikinggan ang mga, ang mga sinulat ni Moses at ang mga propeta. So, kahit may banabuhay mula sa um, patay, hindi pa rin sila makikinig. Okay, hindi pa rin sila maniniwala. So, anong ibig sabihin nun na uh, uh, the writings of Moses and the prophets? O, ano po ba yon? Ano po ba yon? Okay. Pero actually, hindi po yan ano, kundi sino. Sabi po doon, okay. Para maintindihan po ninyo kung ano sinasabi ko. Punta po tayo sa John 1.45. Ito po sabi. Philip went to look for Nathaniel and told him, We have found the very person. So, hindi ano, sino. Moses and the prophets wrote about. His name is Jesus the son of joseph from nazareth so hindi ano yung mga sinulat kasi lahat po ng writings ni moses and the prophets lahat po iyan ay patungkol sa ating panginoong jesus so ang ibig ipaitindi sa atin kung hindi sila maniniwala kay jesus ng mga ng mga sinulat ni moses okay at ng mga propeta okay so ano pa mangyayari sa kanila kaya nga si jesus jesus of nazareth kaya nga malakas ang loob na talagang diniklara ni Jesus na nung siya dito sa John 14.6. Jesus told him, I am the way, the truth, and the life. No one come to the Father except through me. Kasi yung sabihin nun, ako lang ang daan, the way, the only way, definite, walang ibang daan. At kung ikaw may hinahanap ka na ibang daan, kaya maraming tao naliligaw kung ano anong daan ang hinahanap. Pero maliwanag na sinabi ng Panginoon na siya mismo na nagdeklara, ako lang ang daan, Okay, there's no way. Wala nang iba. Kaya nga ako ano kung ikaw, kilala mo ako, nananampalataya ka sa akin, maniniwala ka sa sinasabi ko sa iyo, ito yung direksyon na dahak-tahakin mo. Enter the narrow gate. That's the only way para makapunta ka at masumpungan mo ang buhay na walang hanggan. At maging sa Acts 4.12, ano pong sabi? There is no salvation in no one else. God has given no other name under heaven by which we must be saved. But the name of Jesus. Si Jesus lang po ang tanging daan. That's why, alam niyo po, uh, kaya pag tayo po'y maniniwala sa Panginoon, hindi po ito ang ating kaligtasan ay hindi nakabase sa anong mabuting gawa. Kaya nga, ang sabi ng Panginoon na uh, if uh, whoever, sa chapter 16, whoever believes in Him will not perish, but have an everlasting life. It is only Jesus. Siya lang po ang tanging daan. Okay? So ito po yung sinasabi at gusto ipaliwanag sa atin ng Panginoon na ang panin ang ating pong kaligtasan, masisigurado po natin na tayo ligtas kung talagang tinanggap po natin ang totohanan ng ating Panginoon at tayo po ay sumusunod sa kanyang sinasabi at sa kanyang kaloobang. Amen. So we are pursuing the right direction. Na kung tayo naniniwala sa Diyos na hindi niya tayo gustong mapahamak, sundin po natin siya sabi niya, enter the narrow gate. At yung pagpasok na yun, ngayon pa lang, kailangan mag ka na kapatid. Hindi mo sasabihin ma, ma noon, ang ating paniniwala, okay, I have a ticket because I'm doing good things, good works. Hindi po yan, malino po, sabi doon sa Epeso 2, 8, 9, For by grace you have been saved through faith. Sa pananampalataya. And that not of yourselves. It is the gift of God, not as the result of words, so that no one may boast. Alam niyo po, kung um, pagbabasihan po kasi natin ay ang mabuting gawa, ano po gagawin natin sa langit? Magpapayabangan lang po tayo. O, oh, oh, Brad, ba't ka napunta dito sa langit? Ano ginawa mo? Alam mo, marami ako natulungan na tao, dami nagpatayo. Ah, oh, wala ka sa akin. Ako, ganito ginawa ko. So, eh, yun ang ayaw na mangyari. Parang nasa Pilipinas lang tayo. Tama po ba? Magpapagalingan lang. Okay? So, ayaw ni Lord na gano'n. Napatati sa langit. Pero okay, para walang pagalingan. Dahil lahat ng ito ay nangyari. Acting good works. Tayo po ay nakakagawa lang ng mabuti. Katulad po na natin mga nakarana na pag-aaral. Tayo po ay nakagawa lang ng bumabuti dahil sa habag at biyaya ng Diyos. At kung sa paggawa po natin ng na mabuti, kailangan po ang mahayag ay ang kapangirihan ng Diyos na Lord Gagawin po natin tong good works na ito, Lord, kasi naramdaman ko at naintindihan ko yung grasya mo sa akin. Dahil, Lord, hindi ako deserve sa lahat ng ito. Pero, Lord, binigay mo sa akin. Kaya nga, in return, kahit sa maliit na bagay, Lord, gagawin ko ito. Magpapakabuti ako. Gagawin ko yung tama sa iyo, sa harapan mo, at gagawin ko yung tama sa aking kapwa. Bilang gante sa biyaya nang pinaranas mo sa akin. Okay, so ano, paano po natin maitindihan lalo ang biyaya ng Diyos? Amen po ba? Okay, so balikan po natin ang istorya sa Matthew 19 na minsan po may isang lalaki pong mayaman, isang batang lalaki na mayaman na lumapit sa ating Panginoon. Sabi niya, ano pa dapat kong gawin para makamtan ko ang buhay na walang hanggan? Ang sabi niya, alam niyo po, sa paniniwala ng mga Hudyo, pag sinabing you are young and you are rich, you are a righteous man. Kasi nga, ang paniwala nila, kaya ka pinagpapala eh, kasi matuwid ka o, o mabait kang tao. Okay, yun ang kanilang paniniwala. Amen po ba? Pero tingnan natin ang istorya. Sundan po natin sa Matthew 16. Okay, sabi doon, uh, Matthew 19, verse 16. And someone came to him and said, Teacher, what good thing shall I do that I may obtain eternal life? Ano mga buting bagay na kailangan kong gawin para magkaroon ako ng buhay na walang hanggan? Ang sabi ng Panginoon sa verse 17, And he said to him, Why are you asking me about what is good? Bakit mo ko tinatanong kung ano mabuti? Isa lang ang mabuti. Okay, alam niyo kung sino yon ang ating Panginoon. But if you wish to enter into life, keep the commandments okay so this uh, this uh, uh, sabi doon okay gawin mo kasi 17 yon, so 18 19 sabi niya alim doon alin doon okay sabi niya sabi ng panginoon oh uh, huwag kang papatay huwag kang mangalunya okay so galang mo yung mga magulang lahat binanggit ng ating panginoon and verse 20 ito yung sagot ng ng lalaking yon the young man said to him all these things i have kept sinusunod ko po yun. Maingat ko po sinusunod ang lahat na yun. So, ano pa po ba ang kulang? Okay? So, sabi nyo ano pa po ba ang kulang? Eh, sinusunod ko naman yun. Sabi ng uh, Panginoon sa verse 21, Jesus said to him, If you wish to be complete, go and sell your possessions and give to the poor. And you will have treasure in heaven and come, follow me. Sabi niya, o sige, nagagawa mo na lang lahat yun. O sige, ito na lang ang gawin mo. Ipagbili mo lahat ng ari-arian mo. No? ari-arian mo. Kung anong meron kang possessions at ibigay mo sa lahat ng mga hirap. Okay, teka, teka. Tinan natin kung ano naging response ng isang uh, ng mayaman na ito. So verse 22, And when the young man heard this statement, he went away grieving. Sobra siyang nalungkot sa naranig niya. Kasi, oh, baka po? Okay, imagine natin yung sitwasyon na yun. Okay lang sana kung ang pag-aari mo, possessions mo, 10,000, 20,000, you can easily give away. Okay, pero ang nakalagay doon, sobrang extremely rich. Sa ibang translation, sobrang yaman. ateka ah, hindi niya alam, tinest siya lang ang Panginoon. Kasi, uh, how will how will you say na you are willing to follow Jesus and you uh, you mag-worship mag ka sa Kanya and yet, hindi mo kayang ibigay yung mga material things na meron ka. So, it's just only a test for the young man. At yun din po ang test sa atin. Kasi ngayon, pagpasok sa narrow, narrow gate, kailangan po ikaw lang at ang Diyos na walang excess baggage. So, ang ibig sabihin nito, kung ano man yung mga security mo sa buhay, kung saan nakadepende yung security mo, kailangan iwanan mo yan. When you enter the narrow gate, it makes the point na talagang si Jesus lang, dong ka lang nakafocus sa kanya at wala sa anumang bagay. Naalala niyo po ba nung last Sunday, hindi ba? Ang utos ng Panginoon sa kay Lot, sabi niya, pag nakita niyo na, na na bumubus na, na mayroon ng apoy, wala ng apoy at asupre, huwag kayong lilingon nang hinayang yung kanyang asawa kaya naging pillar of salt. Minsan na kaya hindi tayo talaga lubusan makasunod. You know why? Sobra tayo nang hinayang kasi ang alam natin, ako naghirap nito. Ako, ako. Pero sabi ng Lord, kung talagang kilala mo ako, ako ang pinagbumulan sa iyo, mawala man sa iyo 'yan, kaya kong ibalik 'yan. That's why Abraham became the father of faith. Nung sinubok siya ng Panginoon, ihandog mo sa akin ng iyong anak. Yes, he was very willing to give Isaac, to offer Isaac. Dahil bakit ginawa ni Abraham yun? Kasi ang paniniwala niya, ang Diyos ang nagbigay, ang Diyos ang mag-aalis. At kung tinanggal man ng Panginoon yun, mayroon siyang ipapalit na mas higit na mabuti. Amen po ba? Kaya nga, ang totoo na may paniniwala at may Kristo sa puso, ano sabi sa Lucas 9.23? Then he said to the crowd, If any of you wants to be my follower, you must give up your own way. Take up your cross daily and follow me. Yes, maari, makaranas ka because that is a narrow gate, medyo masikip, mainit. Okay, yung pagdadaanan mo, so uh, actually, ito po, yung pagdadaanan mo dito sa lupa, but okay lang. Kung magtiis ka, panandalian lamang. Tandaan po natin, ang buhay natin dito sa mundo, panandalian lamang. And if you decided to enter the narrow gate, yes, you will suffer, you will sacrifice and everything. Pero kung ikaw ay totoong sumusunod sa Panginoon, naalala ko rin minsan si Zacchaeus, ang totoo po na talaga naghahanap sa Panginoon, hindi niya alintana ang anumang bagay. Mabalita ni sa chaos, okay sa sa Matthew 19 din po 'yon. Nawabalita niya na si Jesus, bagamat siya ay maliit na tao, gumawa siya ng paraan, umakyat siya sa sycamore tree. Matinig po yung puno na 'yon, hindi niya nalintana 'yon. Talagang nagpapansin siya. Lu, talaga hinahanap niya pa ginoon, talaga luto nandito ko, nandito ko. At tumasok po siya, okay. Alam niyo po, iyon ang tunay mga naghahanap sa Panginoon. Ay, hindi alintana ang anumang bagay, gagawa at gagawa ng paraang. Kailan nakakalungkot po ngayon? Amen po ba? Sinasabi natin that we are followers of Jesus. Pero yung pagdalo lang, yung pagsamba lang sa Panginoon, Amen po ba? Misan sa kama lang, natatalo tayo. Hindi natin kayang ibangon ang ating katawan. Maaga pa. Pero this is Lord's Day. If you are really seeking to God and you have the, a true relationship, kakasabikan po natin ang pagsamba sa Panginoon at kasasabikan natin ang pakikinig ng kanyang salita. Because we know that Word of God is life. Ito po ang ating buhay. Amen po ba? Okay, so gagawa po tayo ng paraan. Hallelujah. sabi pa doon, ano po yung, ano po yung assurance sa talaga nasa atin ang Panginoon at totoong kilala natin siya. Sabi sa Galatians 2.20, I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself up for me. Yung ating pong confidence, it is no longer with us. Hindi na tayo nakabase sa ating kakayanan, hindi na tayo nakabase sa ating karunungan o kalakasan, tayo po'y nabubuhay ngayon at lahat ng ating ginagawa ay para lamang sa ating Panginoon. Dahil gusto natin, we know that we live to glorify Jesus in our lives. Amen po ba? Dahil alam po natin lahat ng meron tayo galing sa Kanya. Kaya naman, kung tayo may nabubuhay, yes, maaaring ma-persecute tayo, maaaring makarinig tayo ng kung ano-ano mga komento sa ibang tao dahil sa ating pagsunod sa ating Panginoon. Okay lang yan. Kasi katulad ka sa Revelations 21.4, at the end of the, of the narrow gate, nando ang ating Panginoon na ka. Come. You know, ito po yung panalangin ko na at the end of this life, mamarinig ko sa Panginoon, halika, matapat kong lingkod. Sana ganun din po tayo na worth lahat ng tiniis natin, na hinirap natin, it is worth. At doon, eternal life. Mga kapatid, walang hanggan yun. Pero, ganun din naman po ang mangyayari sa mga tao na hindi nagdesisyon ng tama. Eternal distractions. Unti-unti, Walang hanggang paghihirap. Kaya you make a better. Kaya ngayon pa lang, mga kapatid, do the choice. Okay? mag na po kayo. Enter the narrow gate. That is the Lord's direction. Kaya finally, ang sabi ng Panginoon, isa po sa deklarasyon ng ating Panginoon, si John 10.9, na sabi niya, I am the door. He declared it. If anyone enters through me, he will be saved and will go in and out and find pasture. So ano pong ibig sabihin noon? Kaya po uh, kung babalikan po natin, sana po balikan niyo po yung Jesus I am series natin. Sinabi niya na dineklara niya sa John 10:9, I am the door. Anong ibig sabihin po noon? Yung po sa koral sa Israel, meron lang po isang pintuan ng koral doon. At doon po nakabantay yung ating good shepherd, na walang ibang ating Panginoong Jesus. So ibig sabihin, pag ikaw pumasok doon, you just allow and you accept Lord Jesus as your Lord and your shepherd. So ibig sabihin nun, pag pumasok ka doon, siya ang bahala sa iyo. You will find pasture. I will take care of you. Kaya lang, kung pumasok ka doon, ang ibig sabihin noon, tinanggap mo and you're willing to submit to His Lordship and to His authority. Dahil alam niyo po, pag ginawa po natin ang decision na yan, if we find, okay, kung talagang nag tayo na tayo susunod sa Kanyang direksyon, okay, we are willing to enter the narrow gate, ano po yung pangako ng Diyos sa mga nag accept sa Kanya? Sabi doon sa John 10, 27, My sheep hear my voice. Kaya makita po natin, at tayo, uh, si Jesus ay nasa atin. At talaga tayo ay ligtas. Alam niyo po, sabik tayo na mapakinggan na kanyang tinig. And I know them, and they follow me, and I will give them eternal life. Okay, I give them eternal, I give eternal life to them, and they will never perish. Hindi sila mapapahamak, and no one will snatch them out of my hands. Uh, sarap pong pakinggan sa so verse 28, and I give eternal life to them. Dahil ang tunay na eternal life, si Jesus lang. Because He is the eternal God, And He has all the authority. At siya lang ang may karapatan na magbigay ng eternal life. And they will never perish and no one will snatch them out of my hand. Wala pong makakaago sa atin sa kamay ng ating Panginoon. At ano pong karapatan ng Panginoon na sabihin niyan, Kung pupunta po tayo sa verse 30, I and the Father are one. Iisa lang po sila. Amen po ba? Kaya mga kapatid, if you will decide right now ito po ang kahinatnan natin. Walang sino man ang makakaago sa atin at walang kapahamakan na darating sa atin because God will take care of us. So paano po natin gagawin yan? Paano po natin gagawin yan? How? Sabi po sa Romans 10.9 that if you confess with your mouth Jesus as Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. At kung yan ginawa mo, kapatid, Kinilala mo ang ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo na siya ay at nabuhay na magmuli para sa ating kaligtasan. Then, then you will know you are saved. But that's not enough. Kung ikaw ay ligtas at nasa iyo ang Panginoon, ano man ang pagsubok na meron ka sa buhay mo, hindi ka titigil. You will still choose the narrow gate. Hindi ka pa rin. Hindi, ka pa, mo pa rin pipiliin yung wide gate. Okay? Dahil yon marami pumupunta punta doon at kaya nga marami ang napapahamak. You know, isa lang ang maging choice natin pagdating sa eternal life. That is, to follow our Lord Jesus Christ. Why? Because Jesus is the only way. Amen po ba? Sige po tayo lahat ay manalangin. Hallelujah. Lord, naunawaan ko. Ikaw lang ang tanging daan. Tungo sa buhay na walang hanggan. Salamat Panginoon na hindi sa aming sariling gawa. Kung kami maliligtas? Kasi kami, Lord, ang paggawa naming mabuti depende sa aming mood. Minsan, pag masaya ang aming mood, doon lang kami nakakagawa ng mabuti. At kung hindi, kung hindi maganda, hindi na rin maganda ang lumalabas sa aming labi at hindi na rin maganda ang aming ginagawa. Pero salamat, pinaunawa mo, Panginoon, sa iyong mensahe na kami dahil sa aming pananampalataya. At kung anumang meron kami sa aming buhay, lahat ng ito ay galing sa iyo. Kaya naman marapat lang, Panginoon, na gawin namin ang mga, mga bagay at sumunod kami sa sinasabi mo. Lord, ang direction mo, Panginoon, yes, we will enter the narrow gate, Lord. Pero alam po namin, Lord, sa pag-enter namin na ito, ikaw ang Diyos na kasama namin. You will equip us, you will give us the strength, Panginoon, para matagalan namin ang lahat ng mga tiisin na ito. Knowing, Lord, na at the end of this narrow gate, Lord, isang magandang buhay. Hindi lang basta buhay. Buhay na walang hanggan, nakasama ka. nayon ang presnantong ka, ang presence mo, Panginoon. At Lord, nawa, maunawaan ng mga anak mo, na maunawaan ng lahat ng tao ang mensaheng ito. That we, may, must make the decision right now, habang kami nabubuhay. Dahil ang tunay na kaligtasan, Lord, ay ngayon. This is the test, oh God. Dito namin ma-examine ang aming mga sarili. O Diyos, maraming maraming salamat po sa, gabing, sa, sa, umagang ito. Thank you for your word. Thank you for your message. And we continue to declare, Lord, sa aming buhay, wala kaming kilala ng Diyos. Maliban sa iyo, aming Panginoong Jesus. We accept you, honor you, and worship you alone, Jesus. We thank you, Lord, and we give you praise. In Jesus' name, Amen at Amen.